Sarap boy tayo mga kosa. Ito na yung katanungan kay Mayores natin. Okay ka lang ba sa isang house husband? Parang ikaw, house husband kasi kung ano, sa society natin yung ako yung lalaki ang nasa bahay, yung babae ang nasa labas. So, yun ang natin, houseband. House husband. Not working na lalaki. Sa akin kasi, okay lang sa akin yung ganun. Kung mapro-provide ko yung needs and yung mamimaintain ko yung araw-araw na ano natin. Lifestyle. Para may ano natin yung pang-araw-araw na May tawid. may tawid. Oo. Sa akin, okay lang yun. Saka, kung nakikita ko naman na parang kung wait lang. Sa akin okay 'yon. Pero dapat tatanungin ko rin yung asawa ko, yung lalaki kung gusto niya, kung okay din sa kanya. Parang gano'n. Kung okay lang ba sa'yo na sa bahay ka lang din, gano'n. Pero may factor ba na parang kunyari ang mga babae parang syempre society based, may factor ba na parang lumilit ang tingin ng mga babae sa mga house husband? Parang siguro yung iba kasi parang masyado nilang minamaliit yung mga ganun. Hindi sa pero para sa akin parang hindi sa babae, pero kapwa nila lalaki. Or sa, ang tawag dito, yung culture natin ba? Di ba yung parang pag sinabing lalaki, dapat siya yung magpo-provide. Di ba? Siya yung magtatrabaho, dapat gano'n. Siya dapat sa labas. Oo. Tapos pag babae siya dapat sa mga anak. Kasi parang sinasabi niya, pag house husband, ina-under, gano'n. Parang yun ang mga ano-ano nila, sabi-sabi nilang mga ganyan. Pero sa akin, parang equal lang din eh. Dapat may equality pa rin eh. Kung gusto ng lalaki na maging house husband, why not, di ba? Kung gusto ng babae na siya yung mag-work, di ba? Dapat equal pa rin. Equal pa. So, nasa pag-uusap yan ng couple kung anong nararapat o anong mas dapat. Kunyari, pag nagkakilala pala tayo, tapos mas mataas ang sahod mo sa akin, or mas mataas ka mag-income, ng anak ka, ako yung bababa. Pwede, oo. Parang ganon. Para ikaw yung magpo-provide, ako mag-aalaga sa mga anak. Paano pag mas magaling ka palang mag-alaga? Diba? Tapos ako, okay na yung trabaho, ganon. Kasi may mga babae rin talaga na parang mas gusto nila nag-work kaysa yung nasa bahay nakatutok sila. sa stressful, no? Kasi iba pa rin yung mindset nanay. iba yung mindset ng nanay sa tatay. Kasi ang nanay kasi pagiging nanay kasi parang 24 hours yan eh. Walang rest day, walang Kaya tingin ko may mga tao talaga na parang prepare pa nila na maging houseband yung kaysa yung maging housewife. Parang ganun. Housebound ka na lang, ako lang mag-work. Totally ko magaling sa bahay. Saka minsan kasi kunyari, kaya mong may instances din kasi na okay naman sila parehas, pero biglang naging incapable si lalaki. Di ba? May mga ganun kasi, di ba? incapable sa Kunyari, nagkaroon ng aksidente or disease or parang nawala ng trabaho tapos hindi makapag-apply kasi kunyari yun lang yung kaya niyang trabaho, educational background or yung age, sobrang matanda na. bale, maraming factor din na kahit hindi tanggapin, mangyayari yun. No, may mga ganun, no? Okay naman ako sa tanong mo. Sino ba yung sumagot? Hindi, ako balik tinanong ba? Oo, ikaw yung tinanong. Hindi, parang inano ko na yung mga sample na parang may mga specific event din na kahit hindi pwede, kailangan. Oo nga. Diba? Parang ganun lang feeling ko na yun yung sagot ko doon. Ikaw na lang kaya lahat. In-express ko lang yung Hindi, parang in-expand ko lang yung knowledge ko na, pwede din pala. Parang ganun. Diba, sa total lang sa atin,
Oo, parang mas, Di ba gusto mo, ikaw? Oo. Sabi mo, okay lang sa akin. Ako na lang dito, ikaw na magtrabaho. basta kaya mag-provide. Yun, di ba? Lumalayo ko na naman. Kasi pag makukulit na yung mga bata, no? Ako kaya ko siya Ikaw, itim. oo, nga eh. Kahit na walang gulo, walang Naitakot ingay. sa'yo eh. Yung dalawa sa akin, wala eh. Kasi lagi kang kasama. Mm. Saka siguro dahil ano rin, yung manhood, parang, hoy! Iba rin yung Mas boses. ano ka eh, no? Ayan. Parang ako dapat yung masusunod. Parang ganun siguro. Yun naman. Sabi ko kanina, naalala ko kanina, share ko lang. Si Louie, sabi mo, Mama, ayaw niya. Gumagano na rin siya. Mga ganun. Hindi, yung parang ayaw niya lang. Hmm. Tapos, inaasar niya na rin ako. Tapos, Daddy? Daddy! Daddy ng daddy. Tapos sabi ko, sorry? Sorry? Kuya? Ayaw niya talaga. Ayaw niya mag-sorry. Pag malaki na rin talaga. Oo, daddy lang. Daddy, Daddy sorry lang lang. ang Daddy, may sorry sorry. lang. Oo. Oo. Daddy, sorry lang. Oo. Pagka okay na nga siya, mag-sorry pa rin siya. Ito na yung mayakap-yakap pa sa akin. Daddy, sorry. Daddy? Marunong na siya. Pag alam niya nang galit ka na, Daddy, sorry. Sorry. Ang galit na ako. Upo lang sa gilid ko. Siguro yun nga, yung ano rin talaga. Pag di ka nakikita lagi, parang nagugulat din. Saka okay akong kalaro sa kanila. Diba? Oo, yun. Tapos Yung mga hilig nila, gusto nila yung mga brutalan, mga yun. Tatatalon sa'yo, mga ganun. Hindi nila gagawa sa akin, may palo ka agad. Palo ka agad. Oo. Siguro nga ganun. Kontento naman ako sa sagot. Okay. Ako ba yung magsasabi nung ano? Hindi ako kasi ako yung nag-intro. Ako yung nagtanong sa'yo eh. Ako ba yun? Ay, tama, sige. Akala ko ikaw na. Ngayon, mga kosay, yung sagot ng mayores natin. Nandito lang, gawa lang tayong gawa para may babalagkat.